tingnan natin itong nagawa nila. It's their 5th day. At ito yung, ayan, yung trinabaho nila. Dinig out nila yan. Tapos ngayon, inilapag na nila yung sapatos. Tinatawag nilang sapatos. Yan, ilalapag yung poste. Ayan. Ito. Ayun. Yan. Ang trabaho ngayon guys na walang kuryente, ito ang nakakatulong sa amin yung generator. Kasi kung wala itong generator, yung mga kabilya na yan, itong mga tools na yan, hindi yan gagana. Kaya nakakonect ito sa generator. Yan, ang hirap din. Ang hirap din ng walang kuryente. Ika 24th day na namin ngayon na walang kuryente guys. Ang tagal, di ba? Tapos yung modem pa namin ay nasira. Yung fiber optic namin ay hindi nag-function. Kaya wala kaming internet. Hi everyone! Hello! Good afternoon! Kasi 4:05 in the afternoon, lumabas tayo para bumili uli ng materyales. Tapos, i-update namin kayo about Tagbilaran City dahil today is the 25th day since Odette ay bumisita dito at sinira ang Bohol. Ang masasabi ko lang sa update ay number 1, yung gasolina wala nang pila. Then ang traffic wala na rin, hindi na katulad nung dati. And then third thing is that yun, ganun pa rin, wala kaming ilaw. Pero yung iba, yung mga malalaking business establishments ay may mga ilaw na kasi po sila ay may mga transformers. Siyempre, sila po ang inuna. Yung inuna ng government kasi essential sila. Ang tawag sa kanila ay essentials. Yung meaning, yun yung mga kailangan ng mga tao. Mga needs ng mga tao. Like for example, yung mga nagtitinda ng tubig. Para sa ganon ay process sila sa tubig na malinis, ay kailangan bigyan sila ng kuryente. At ito namang mga ibang mga stores, yung malalaki, yan, binigyan din. Pero yung iba guys ay wala talagang ilaw. Dahil kahapon nung nagmamadali kami na Stoplight nga dito. may stoplight na yan. Nakita mo? Meron na. Meron na yung stoplight. Kahapon kasi, nung pauwi kami, galing kami sa, may binili na naman kami uli kahapon sa supermarket yata kami galing, ay gusto kong bumili ng patola. Dahil wala akong nakitang patola sa supermarket, dahil yung patola naisip kong bilhin dahil gusto kong magluto ng sardinas kasi alam nyo, without refrigerator ay ang madali-dali natin na lutuin sa umaga o sa tanghalian ay yung mga canned goods, lalo na sa amin na katulad namin na nagpapatrabaho, busy sa trabaho, ganon. Ang madali-dali is that yung mga dilata. Kaya naghanap akong patola guys, ay wala. Ngayon pumunta kami sa Shoppers, dun sa may merong bilihan dyan ng mga gulay na malapit dito sa CPG, ay naku, inabot kami ng gabi, mga 5:30 na yun, nagdidilim na mga 6, mag 6. Padilim na talaga, alam nyo ang light nila, candles. Kaya, yun, nahawa ako. Nahawa talaga ako sa itsura nila na sige pa rin ang tinda kahit na ganoon kandila lang ang gamit. Nakakaawa, may nakita pa akong karinderya na kandila lang talaga ang gamit para lang makaraos, para lang makumita. Ayan yung mga ukay-ukayan dyan, nakakaawa yan tingnan mo oh my god, nakakaawa, hindi pa rin nakabangon. Tingnan nyo, sira-sira hanggang ngayon nandyan pa ang mga bakas ng mga damages ni Bagyong Odette. Ayan, papunta na tayo, bili tayo ng mag-order kami ng mga materyales, pero hindi namin alam kung mag-deliver sila. Yan ang problema. Tanong natin kung deliver sila dahil hindi natin pwedeng madala lahat yung nilista ng ating mga workers. So, ito, pupunta tayong hardware, and then kung abutan tayo ng dilim,
anong itsura ng Tagbilaran City ngayon na walang ilaw, na ano, yung pili lang, yung may mga ilaw, pili lang talaga, yung mga essentials ang tawag nila, pangangailangan ng tao. At isa pa, ang tubig namin meron na pero hindi pa tuloy-tuloy. Uy, do not enter. Ano, yung tubig namin ay wala naman, hindi uniform yung schedule. Hindi ko maintindihan. Minsan sa umaga meron. Kanina nawala sa umaga. At kagabi wala rin. Ngayon hindi ko sabi ko baka noong midnight. Hindi ko na nabantayan. Tuloy. Kaya medyo mahirap pa rin ang tubig namin dito. Mahirap pa rin. Hindi namin alam yung schedule. Ayan, nandito na tayo, nakaabot tayo sa Marcela. Ito yung Marcela. Ganun guys, tingnan mo, walang mga ilaw yan, yung mga tindahan na ganyan sa palengke. Mga ganyan itindahan, ako pumunta kahapon. Yung mga negosyante lang yata na may transformer na 3, ganun yata, o ano ang bibigyan nila ng kuryente. Tingnan mo yan, kahit yung fruit stands na yan, fruit stall, ay walang ilaw yung mga yan. Di sana may light na yung mga yan ngayong oras na ito. Wala. Ganon. Kaya wala pa, marami pang kailangan dito sa Tagbilaran City. Ang hirap guys, mahirap pa rin. At ang internet namin, very poor. Very poor talaga. At pasalamat na lang ako sa data ko at nakakapag-upload naman ako. Pahirapan din. Pahirapan pero nagtitiyaga lang ako guys para sa ganun ay syempre makakonect pa rin sa inyo. Ayun, ang daily bread. Nahulog na yung signboard niya. Oh my God. Ito kasi yung palengke noon na nasunog. Nandito kasi malapit yung hardware na bibilhan namin, yung suki ko. Si Bingbing. Oh my God, naging palengke pala dito. Oh, hinati nila yung kalsada. Kasi yan yung nasunog ang pesto. Ako, sarado na. Hindi natin naabot. Allah! Oh my God, sarado na. Bye-bye. May mga nagtitinda na ng balot. Ang daming mask naman dito. Nagre-reflect sa cam. Ngayon guys, ay naabot natin ng closing time ang hardware. Kasi naman yung trabahante namin late na nagsabi na kailangan ang mga materyales. Kaya ayun, dapat sana kanina pa kung maaga itinawag ko. At least na tawag, advance. Hindi alam nilang kunin ngayon. Ganun sana. Yun, punta na lang tayo sa sa ibang hardware guys. Let's go. Mamasyal tayo. Ayan pasyal tayo kasama kayo para ma-update ko kayo kung anong itsura ng Tagbilaran pag ganitong oras ng maggagabi na. Takip silim ang Tagbilaran kapag takip silim ng ika 25th day na iniwan ni Odette. Ayan. Sana naman wag nang bumalik yung Odette na yan. I hate Odette. Bakit may plano pang bumalik din si Odette? Wag naman. No. Mayroon pang parto din? Hindi na welcome si Odette. Hindi na. No, please. Hindi na welcome. Pero believe ako guys. Believe ako sa kapwa Pilipinos natin at mga kapwa Boholanos. Matitibay. Parang parang okay lang sa kanila yung nangyari. Parang lang. Oo nga. Dama mo yung hirap, dama mo yung kawalan, yung mga lalong-lalo na yung mga biktima na talagang nagiba ang mga bahay, nasira ang mga pagkakitaan. Talagang dama mo at makita mo ang kawawa sila, pero makikita mo pa rin na naka-smile at saka yung
malalakas, strong sila. Malakas ang faith nila. Na lang pag-asa raw nila ay ang Panginoon Diyos na mahabagin, maawa raw sa atin kapag ganyan ang mga nangyari. At least, no? Ang gandang pakinggan pag gano'n na ang mga tao ay strong. Still strong. Despite of everything na ginawa ni Odette dito sa Bohol. Believe ako. Grabe. Ayan. Ganito ngayon sa Tagbilaran City guys. Pag takip silim, it's 5:12 in the afternoon. Uwian. Kaya medyo, ayan, ganyan na busy. Mga intersection. At yun, alam mo naman, pag uwian, paharurot ng paharurot yung mga ano. Siyempre, gusto nang umuwi. Gusto nang makakarating sa bahay. Gusto nang mag-rest, no? Yan. Pero kami, wala pa rin. Hindi pa rin nag-rest. Papunta pa rin sa hardware. Ay, naku guys. Kung, naku. Kasi pangit na yun dahil hindi regular pa ang ano. Alam nyo. Parehas nang mag-deliver sana. May mag-deliver. Walang mag-deliver. Ayaw nila mag-deliver ngayon. Ayaw nga. Gusto nila ikaw mismo mag-rent ng ano, isakay mo yung mga materyales na mga ano mo, order mo, tapos pasakay mo sa ano, so ikaw pa magbayad. Dati kasama na lahat sa bayad ang ano, ngayon wala na. Wala na, ayaw na nilang mag-deliver. Maraming nagbago ngayong ano. Maraming mga pahirap. Minsan mga wala nang konsiderasyon mga tao. Ewan, nagbago nga. Totoo lang ha. Bago talaga. Nagbago. Wala na silang ano, dati pag ano yung nakuha yung order mo, i-deliver nila yan, mga ano, ngayon wala na. Ayaw daw nila mag-deliver ngayon na matatapos lang ng bagyo. Dati kasi yung suki namin yun, every time na mag-order kami, ay pwede namang deliver. Pwede naman. Tsaka mag-list sila pagka sinabi mong ihatid kinabukasan, mahatid naman kaagad. May deliver nila ngayon marami kang order, paano may deliver mo yan? Ang dami, semento, kabilya, dami plywood, mga ano pa, kahoy, yung ano, hindi naman nila i-deliver, paano yan? Hindi naman kasya sa pick up, tayo ang mag-rent ng multicab siguro, or tricycle, or ano, multicab, hindi pwede tricycle, hindi kasya. Jeep pa kaya. Mag-hire ka na lang ng 5 tricycle, isakay mo yung tagsasampo sila. O. Ayun, tama. Tagsasampung semento, tagada-tricycle, o magkumboy na kayo kamo. Ayun, tama. Tapos yung isang tricycle, kabilya naman nila, kaya mo doon sa Tama. ano niya. Semento naman doon sa kabila, tayo Ayun. doon sa kabila, pwede naman yun. Ang paplano siya guys, gano'n ang plano niya. Ayan talaga para kumita rin tong mga kababayan natin dito sa ano. May mga reason siguro para sa gano'n ay kumita yung mga tricycle driver din. Minsan gano'n eh. Siyempre. Diba? Oh, bakit mo ka pinupokus? Parang ano makita ka nila. Diba? Hindi naman ah. Traffic pa rin dito. Ito ang parang pinaka legarda kumbaga sa Tagbilaran City. Itong J.A. Clarin na ito corner ng City Hall na ganyan. Ito busy ito guys kasi ito ay nandito yung land bank, nandito yung hotel, and ito yung way to the Island City Mall, yung mall na ano, yung pinakamalaki dito. Tapos ayan, tapos papunta rin ng public market, ito rin. Kaya busy talaga. Ayan. Okay, doon na lang. Doon, yung hardware na lang ipakita ko mamaya at ma-traffic yata dito.
sa malapit sa integrated bus terminal dito kay Limsons. Tingnan natin kung makadeliver sila. Tornada, sarado na. Hindi natin nahabol yung kanilang bodegero kasi gusto nang umuwi kaagad. Wala pang 5:30 daw nagsara. 5:25 natin binigay yung ating listahan. Ang sabi hindi na raw pwede. Gusto nang umuwi nung nandun sa bodega. Kikita yung amo At gano'n, minumura pa yung tumatawag na sales lady. Kawawa naman. Tinawagan niya yung nasa bodega nagagalit. Ayaw nila man Okay. lang kahit man lang magpaano sila ng kahit mga ilang minuto. Talagang gusto nila pagka 5:30 yun na sarado. Talaga. Talagang nagtrabaho ko sa hindi ganun ang oras ko nung kay Cesar eh. Yeah. Grabe talaga. Ayaw nila talaga. Ayaw nila manghatag talaga pag ulan. Daan tayo sa supermarket. Ha? Marami nila masyado. Chicken, saan ba nabibili ang chicken dito? Altasita na lang. Altasita na lang. Mas Okay? paano yun, ang haba-haba pa lang na Kaya nga, tsaka yung parking parkingan. Okay? Panig-paying, may mga pangalan dyan ng Okay. mga tao. At ito, nakikita nyo, may mga ilaw na sa mga ibang mga business establishments. Pero marami pa rin wala. Oh. Tingnan mo yan mga yan. Oh. Ang ilaw. Oh. Tingnan mo yan. Yun na, may transformer lang yata Wala, ang may ilaw talaga na bigyan nila. Wala pa. Itong crossing natin, stoplight. Okay, dahil talagang kailangan yan. Yun nga ang sabi, yung mga essentials yun ang inuna. Yan, 5:32, madilim-dilim na. Kita nyo? It's 5:34. Parang ang lungkot. Ano? Pagka walang ilaw na ganyan na yung talagang uniform na may ilaw lahat-lahat. Parang ang lungkot. Kasi makita mo yung mga bahay walang ilaw eh. Oo. Mas matindi pagka gabi. Kaya nga, pag madilim na madilim. Tagpilaran by night, ako. Ang na wala dilim. ilaw. Parang may mumu. Parang may mumu dito guys, mamayang gabi. Tingnan nyo mamaya. My God. Nakakaawa lang yung mga nagtitinda, no? Porsigido. Kahit walang ilaw, talagang nag-iilaw ng kandila para lang makabenta. Nakaka-touch. Kamotibo ito, meron pang ba?
Altachita. Ngayon, Tira. ayan ang guard. Tax. Kaya kayang guard. Areglado guard. Ticket guard. Go. Asa na? Asa na yung guard? Nawa lagi. Ayaw niyang maningil sa akin. Doon siya sa kabila naningil. Ewan. Kung anong kakainin tonight. Di ko alam. Alam nyo guys, ang hirap ng walang refrigerator. Miss ko na yung dudukot ka lang sa ref ng gusto mong lutuin. Ngayon mangangapa ka. Let's go. Consume mo 100. Let's go. Sa Lesage and Strands tayo. Let's go inside. Let's go. Yara, guard. Okay. Ito, nagtitinda ng original yan. Original na bags. Ang gaganda. So, supermarket muna tayo. Bili tayong manok. Manik. Corn dogs. Corn dogs. Bili lang tayo ng chicken and chicken. Ang tagal, lumupo ako dito, napagod na ako kaagad. Ay, nakakapagod ngayong araw na ito talaga. Today is Friday. Tama ba? Parang tama yata. Parang Friday ngayon. It's January 14, Friday today. Yan. Tayo ay hindi nakabili ng materyales, pero gawa natin ng paraan bukas. Magagawan din ng paraan yan. There's a will, there's a way. Kasi kailangan natin, so we must do something kasi kailangan ng materyales. Tingnan nyo dito. Nandito tayo sa Altachita. Ang cute ng mga display nila. Oh, may antipara. At dito sa parteng ito, anti-radiation. Tara na, tinignan ko yon. Anti-radiation. Anti-radiation. Let's go. Ngayon punta tayo sa Mang Inasal. Kasi nabili na namin yung chicken pang tinola for tomorrow. Ayun. Punta naman tayo para sa dinner. Tapos kanang pork barbecue inasal 4 pieces din. Promise. Tapos kanang palabok family size. Panoy. Lechon pa? Wala. Thank you. Okay. Uy, ang dami ng pila. Pagpasok namin kanina, wala pang pila. Ngayon, may pila na. See that? Bakit kaya ganun? Pagka may pinupuntahan ako, katulad ng mamimili ako ng mga prutas, ano? Ang lungkot-lungkot, walang customer, ano? Pero paglapit ko na sa stall at bibili na ako ng fruits, ilang beses ko nang na-observe yan. Abay, grupo-grupo na ang magsidatingan at bibili at magpagkagawan na. My God. Anong ibig sabihin nun? Diba? Oh, kung ano-anong sinasabi. Oy, nangangamoy ang manok. Manok ng mga inasal. Puro na lang manok. Bukas manok din. Puro manok. Tutubuan ako ng pakpak niya, guys. Tutubuan tayo ng manok. Yun ang pinakamadali kasi na maiisip na pagkain, no? So, let's go home na. At ipapakita ko sa inyo kung gaano ka ganda ang Tagbilaran City by night. Night talaga. Inabot tayo ng 6:16.
Oh, ay hindi rin eh. Paano ito? Adjust mo. Adjust mo siya mag-reflect dyan sa Yun, like that. Like that kasi. Like that. Natural. O ayan ha, Tagbilaran City by night. Pauwi tayo, makita nyo ngayon ang situation. Uy, ang dilim oh, may mga natutulog doon sa ano, sa bangkita. Nakita nyo yan? Yung vendor na yan oh. Ayan oh, vendor oh, walang ilaw. Oh my God, talaga. Nandito tayo sa harapan ng katedral. Magasolina muna tayo. Ang dilim. Okay, maggasolina tayo. Ayan, wala nang pila ng gasolina. So, let's go. At may delivery yata, oh. Dito, meron silang kuryente dito. Doon ang bising. God. Wait, kano ka namit? Wait daw? Si ano ang nagano? Sino? Si Florindo. Saan? Doon. Saan siya? Nandun na yung munta na doon. Ano ba ito? Where's your common sense, man? Bakit ba sinuksak dyan? Namadaanan namin. Ay, nako. Yan o, tingnan mo yung mga vendor na yon. At least yun, meron siyang ilaw na solar yata. At dito, tingnan nyo dito sa harapan ng plaza, ang daming nagtitinda ng balut. Ayan o, walang Yan, ilaw. both side oh. Sa kabila Both pa. sides, meron pa dito. Umami na Uy, ang nagpinta ng dami. balot. Grabe na oh. Uy, ang dami Ah, nila tabi-tabi, dito. oh. Dito sa kabila pa oh. Oh my Oh. gosh. Tabi-tabi na oh. At least yan, may ilaw siya, oh. Oh, ito, may ilaw, oh. Sa ilaw yun. Oh, naku, oh, dumami. Man, my God. Dumami na nagtitinda ng balon. Sara na dyan. Dito sarado ang gasoline station, oh. Ano yung maraming ano sila doon, maraming tao. Oo nga. Yan sarado na. 24 hours yata. Dito. Florencia. Hindi ko maintindihan yung mga humihiga dito sa tabi ng kalsada. Dito, meron ditong kahit gabi na, Ayan, oh, vendors, oh. walang light. Meron masahehan dyan yata dyan, yung manda dyan, no? Dito, dito, sa kilid. Oo. Yan ang Kilid mga- ng katedral to, no? Ang dami, oh. Tingnan mo yan. Oh. Oh my God, walang ilaw. Kawawa naman sila. Oh my God, walang ilaw. Naghihilot-hilot. Nag-enjoy sila doon. Masahe sa bagay. Kawawa sila, kano itong kasama ko tayo. Pero ang sabi ko naman, nag-enjoy sila doon. Nag-enjoy daw sila. Nag-enjoy daw doon sa hilot-hilot Laging na yon. sinasabi nito, pag may nakita niyo, kawawa naman sila. Kawawa Ang sabi nga. ko, nag-enjoy sila doon ng gusto. Madilim eh. Nag-enjoy sila, tingnan mo, oh. Oh. Enjoy? Kahit madilim. Tingnan mo naman yan. Malakas ang kita nila doon. Sa basahehan, Oo. sa bagay. Kahit madilim, ano? Oo nga. Lahat na lang, minamasahe nila doon. Oo, talaga. Paano mo alam? Na-experience mo yata ah. Hindi ko. Hindi na ito yung passion ni Pupo. Ang daming kita eh. May generator yung iba dyan. Madilim. Brown out. Madilim ang gabi dahil gabi na. Yan, may generator na sigurado. Ilaw lahat. Madilim ang gabi kasi gabi na. Ang iingay ng mga generator. Nung may generator, naririnig ko dito. Yan ang generator lahat ng ilaw. Iba solar. Yan, maliwanag lang guys. Na nakikita nyo, maliwanag kasi yung mga lights ng mga vehicles. Pero kung tignan mo, maigi dito sa kilid, yan. Ganyan po ha.
Ayan oh, ang dilim ng mga bahay. Ang dilim. Merong light dyan, may generator yan. Kaya nga, Parehas yan, Diba? may generator. Oh. may generator yun kasi hotel yan. Lahat, generator talaga. Ang dilim. Oh. Generator yung mga iba dyan. Para kumita ka, may generator ka talaga. Alam mo yung mga bahay-bahay, walang kailaw-ilaw. Oh? Ang gabi ng dilim. Ang gabi ng dilim talaga. Ang gabi, o tingnan mo yung tindahan, sari-sari store, sabi sa'yo, kandila eh. Candlelight talaga. Oh my God. Yan, ang sikip ng kalsada. Hadlo pa. Buti pa si Lolo at nakadikwatro dun sa dilim. Doon pa mismo sa pangpang yun. Parang agta, alo, may kapre doon. My God. O, tingnan mo yan. Ang dilim. Without the vehicles, it is madilim. Di mo na makita yung mga bahay dyan. Oh. Wala ka na makita. May generator yan. Yung ilaw na yan, oh. Light, oh. Ah, ito, yung ano yan, business kasi yan. Ano yan? Restaurant. Oo, oo. Malaki na yung ganda na yung Ay, oo nga. Ay, Saan banda yan? Oh? di ko alam. Bakit parang ang ganda ng light niya? Ang lakas. Lakas na. Ang lakas ng light niya. Ito, meron comedy bar, oh. Ayan, sa Kasi comedy bar. Oy, wala. Pumunti ang tao. Di ba? Kita nyo? Ang dilim. Ang gabi ng dilim. Ang gabi ng lagim. Ang gabi ng lagim sa Tagbilaran City. Lumalaganap ng alas 6. Alas 6 pa lang. Kahit gabi ng lagim na. See? Yung generator sila, oh. Sila Korean, oh. Okay? So, yun lang ang may balita ko for today. And we will see you tomorrow again kung anong may update namin. Bye-bye guys! God bless us all! Love you guys! Ingat kayo lagi ha! Stay safe everyone! Okay guys, at tayo naman dito ay hindi madilim, pero yon maingay lang kasi may generator. Ito yung binili namin na hapunan guys. May iba naman tayo ngayon. Ito naman ngayon. Nung isang araw ay nagluto lang ako ng kung ano-ano na dilata. Ngayon naman ay kain tayo ng bagong ihaw na manok. Ayan. At ito, yan, barbecue. At saka palabok. Okay na yan. Fights na yan. Okay guys, kain na tayo. Bye-bye. See you again next time.